Kabanata 341 Inikat ni Nolan ang kanyang ulo para tingnan si Maisie at nakita niya ang matigas at patayong poster nito na parang nasa pagsasanay sa militar. Hindi niya napigil ang humagalpak ng tawa. Ngunit ang eksenang ito ay nakuhana ng larawan at makikita ng sino man na ang ngiti ay umaapaw sa pagmamahal. Pagkatapos ng kuha ng ilan pang mga larawan, pinili pa rin ni Nolan ang unang larawan nang siya ay pumipili kung alin ang itatago. Pagkalabas ng City Hall, natawa na lang sa galit si Maisie nang makita ang larawang napili nito. Ito talaga pinili mo. Napakapangit ko sa isang ito. Napakamot sa ulo si Nolan. Hindi ka pangit, tingnan mo napaka-cute mo sa halip. Si Maisie talaga ay hindi mukhang hindi maganda tingnan. Kung hindi, hindi niya ito nabigla sa kanyang hitsura noong una silang nagkita. Gayunpaman, pagkatapos na makasama siya ng mas mahabang panahon, napagtanto niya na kahit na ang pinakamakapigil hiningang babae ay maaaring magkaroon ng ganoong kat na bahagi. Siya minsan ay tangamukhang kaibig-ibig. Nagpout si Maisie, divine talaga ang itsura ng lalaking ito. Napakaganda niya kapag numingiti. Sa kabilang banda, mukha akong tanga na sobrang maingat at kinakabahan. Habang tinitignan ko ito, mas nakakatawa. Hashtag Mr. Goldman at Maisie Vanderbilt have tied the knot hashtag ang kanilang pagpaparehistro ng kasal ay natagpuan ang sarili nitong lugar sa Google Trends. Bukod sa mga celebrity sa entertainment industry, sinola ang tanging tao sa Baseburg na may ganoong antas ng impluensya. Ilang netizens, na nagpunta rin sa City Hall para kumuha ng kanilang marriage certificate at nakilala ang mag-asawa roon, ay nagpost pa ng mga larawang kuha nila. Ang seksyon ng komento ay napuno ng parehong mga pagpapala at nakakaingit na mga komento. Matapos makita ni Willow ang balita na ikinasal na si na Maisie at Nolan, bigla siyang tumayo mula sa sofa. Ikinasal na sila. Fuck! Bakit? Bakit lahat ng pinaghirapan kong makamtan sa buhay ay napunta sa kamay ng slot na iyon? Bakit hindi ko matalo ang bitch na iyon sa kahit ano? Nung nagring ang cellphone niya, nang makitang ito ay isang tawag mula kay Lady Wolfsbane, sinagot niya ang tawag at mahinahong sinagot ito sa tabi ng kanyang tainga, hello. Ang kabilang partido ay walang pakialam na nagtanong, nakita mo na ba ang balita? Si Willow ay nagngangalit ang mga ngipin. Oo, talagang ikinasalang bitch na iyon kay Nolan. Nag-iisip ng kung ano-ano, nagtanong siya, di ba sabi mo hindi papayag ang lolo ni Nolan na magkasama sila? Anong nangyayari ngayon? Si Willow ay orihinal na natutuwa sa kaibuturan. Hindi sila maaaring magkasama hanggat hindi sumasang-ayon si Elder Master Goldman sa kanilang kasal. Kung hindi ko siya makakasama, bakit ako uupo na lang dito at panoorin na makasama ni Maisie si Nolan? M. Kailan ko sinabi na pwede mo akong tanungin? Napagtanto ni Willow na siya ay masyadong mapusok. Kung hindi dahil sa pera ng babaeng ito at sa katutuhan ng kaya niya akong ilabas sa underground freeway, hinding hindi ko susundin ang alinman sa kanyang mga utos. Mabagal na sinabi ng kabilang partido, kung gusto mong makasama si Nolan, ang pinakamahusay mong mapagpipilian ay alisin si Maisie dahil walang kabuluhan na sakta ng mga tao sa paligid niya ngayon. Pag-isipan mong mabuti, ibinaba ni Rowena ang tawag sa restroom nang humigpit ang kamay niyang nakahawak sa telepono. Nagpakasal talaga sila, paano ang lalaking mahal ko ay naging asawa ng ibang babae. Pero kahit nagpakasal na sila, hindi naman sa wala na akong chance. Hanggat gumawa ako ng isang bagay at baguhin ang katayuan ng kasal ni Nolan mula sa kasal sa balo. Narinig ni Rowena ang ilang kaguluhan na nagmumula sa labas ng cubicle ng Cub Eta ng biglaan, at bahagyang nagiba ang ekspresyon ng mukha. Nga habang nagmamadaling lumabas ng cubicle, walang makapag-confirma na may narinig siya, Ngunit ang babaeng empleyado na sa sobrang takot ay natomba niya basurahan na kinakabahang sinabi pagkatapos tumakbo kay Rowena, ay, I'm sorry, hindi ko sinasadya. Kinusot kusot ni Rowena ang mga mata at naglakad palapit sa kanya na may magiliw ng ngiti. Ano ang iyong narinig? Wala akong narinig. Hindi naglakas loob ang babaeng staff na tingnan siya sa mga mata. Ang narinig niya ay isang bagay na lubhang kakilakilabot. Isang matamis ng ngiti ang ibinigay ni Rowena na itinaas ang kanyang kamay na marahang ipinatong sa kanyang balikat, at sinulyapan ang tag ng empleyado. Strategic Department Meryl Younger huwag kang kabahan. Tanong ko lang, huwag kang mag-alala. Hindi ko gagawing mahirap para sa iyo. Pagkatapos nito, sang siya sa kanyang tenga at idinagdag, maaari pa akong magbigay sa iyo ng promosyon at isang raise, basta't maaari mong itago ito. Tabanata 342 Napalunok ng laway si Meryl nang marinig ang mga katagang, promosyon, at taasan. Medyo naging excited siya. Talaga, talaga, hindi ako magsisinungaling sa iyo. Makukuha mo ito hanggat gusto mo. Baka namang sansir ang mga nanlilisik na mata ni Rowena, at may ngiti pa rin sa kanyang mukha. Kinakabahang tumango si Meryl. Huwag kang mag-alala, hindi ko sasabihin kahit kanino. Ang makapagtrabaho sa isang malaking kumpanya tulad ng Black Gold Group, ang mga benepisyo at sweldo na kanyang nakuha ay napakaganda na. Ang isang promosyon at isang pagtaas ay isang bagay na naiisip lamang ni Meryl sa kanyang mga panaginip. Nang makaalis si Meryl, unti-unting nawala ang ngiti sa mukha ni Rowena at napalitan ng bakas ng kalupitan. Walang ekspresyon niyang kinuha ang kanyang cellphone at nagpadala ng mensahe. Pato, tulungan mo akong maalis ang isang tao. Ipapadala ko sa iyo ang mga detalye mamaya. Kung mas maaga, mas mabuti sa Soul Jewelry Studio, Z, maaring maantala ng isang linggo ang pagsasaayos ni Vanna, iniulat ni Kennedy kay Maisie ang pag-usad ng pagsasaayos. Hindi masyadong nababalisa si Maisie at isang ngiti lang ang binigay niya. Ayos lang, pag-usapan natin yan pagtapos na. Pakiramdam ni Kennedy ay walang magawa. Ikaw ang nagsabi sa akin noon na gusto mong lumipat doon, pero mukhang hindi ka nagmamadali at gusto mong magtagal pa ngayon. Si Maisie, na nabasa na parang librong nakapout. Ano, hindi lang ako nagmamadali. Kung tutusin, napakalaki ni Vanna. Magtatagal para mag-renovate. Ito, kailangan nating maunawaan ang hirap na kinakaharap ng mga manggagawang iyon at huwag madaliin. Bumiti si Kennedy nang walang sinasabi. Nakita na niya itong unit piniling huwag magsalita tungkol dito. Tiglang tumunog ang phone ni Maisie. Pinulot niya ito at sinulyapan. Isang hindi pamilyar na numero ngaalangan yang sinagot ang tawag bago niya napagtanto na kay Titus pala iyon. Nagmaneho si Maisie pabalik sa mansyon ng Goldman. Nagkaroon na siya ng malabong ideya kung bakit siya hinahanap ng matanda. Dahil siguro sa kasal namin ni Nolan. Umupo si Titus sa sopa habang binuhusan siya ni Mr. Cheshire ng tsaa. Lumapit si Maisie sa mesa. Hinahanap mo ba ako?" Ibinabani Titus ang tasa ng tsaa, pinandilatan ng mata si Maisie at sinaway sa masamang tono, nagpakasal ka pa rin kay Nolan. Lumaylay ang talukap ni Maisie, at parang kalmado ang tono nito. Sir, alam kong may mga alalahanin kayo tungkol sa aking relasyon sa mga de arma, ngunit nais ko pa rin sabihin sa inyo ngayon na ang usapin sa pagitan ng mga de arma at ng mga goldman ay walang kinalaman sa akin. I've never participated in it in the past, even my mother was never involved, at hindi rin ako sasali dito sa hinaharap. Ang human ang mga personal na hinaing sa pagitan ng De Arma at ng Goldmans, wala itong kinalaman sa akin. Madali lang para sa iyo na sabihin. Matalim at mahigpit ang tingin ni Titus. Alam mo ba kung bakit ang ina ni Nolan ay kinidnap ng mga De Arma noon? Ginawa nila ito upang pilitin ang mga Goldman na bumalik sa isang comer. Tutol ako sa relasyon niyo ni Nolan dahil ayoko'ng maulit ang nangyari 15 years ago. I bet dapat malaman ni Hem Andes na kasal na kayo ni Nolan. Ang paliwanag ni Titus ay nagpatigil kay Maisie at sumimangot sa pagdududa. So what if he know? M. Tinawanan ni Titus ang kanyang kawalang muwang. Kung gagamitin ka ni Hernandez para bantaan si Nolan balang araw sa hinaharap, ano sa palagay mo ang gagawin ni Nolan, at hanggang saan siya makararating para sa iyo? Walang sinabi si Maisie. Ang de-arma, gagamitin ba talaga ako ng lolo kong iyon para takutin si Nolan? Tinagat ni Maisie ang kanyang mga labi at kinuyamang mga kamay na nakapatong sa tabi ng kanyang katawan. Huwag kang mag-alala, hindi ko. Hahayaang gamitin ang sarili ko bilang tool sa pagbabante kay Nolan. Ang tanging kamag-anak ko ay ang aking ama, si Stephen Vanderbilt. Kahit kamag-anak ako ng De Arma, hindi ko sila kamag-anak. Nilinaw ni Maisie ang lahat. Lumaki ako sa Vanderbilt, at nagkaroon lang ako ng aking ama pagkatapos mamatay ang aking ina. Kaya't may lolo man ako o wala, sa huli, hindi ko siya kilala at hindi ko pa siya nakikita ng harapan. Tabanata 343 Kasama ng sama ng loob sa pagitan ng mga De Arma at ng mga Goldman, mas imposible para sa akin na ng ang De Arma ng basta-basta. Medyo nagulat ang ekspresyon ni Titus nang makitang matatag ang paninindigan ni Maisie. Kayon paman, agad itong nawala. Pagkatapos ay mataimtim niyang sinabi pagkatapos ng mahabang panahon, mas mabuting tandaan mo ang sinabi mo ngayon. Kung hindi, hindi kita bibitawan kahit na ang ibig sabihin nito ay habang buhay akong kamumuhian ng apu ko. Nagulat si Maisie. Sinasabi ba niya na nagbago na ang isip niya? Umiti siya at sumagot, tatandaan ko ito. pinapantay ni Mr. Cheshire si Maisie sa pintuan. Natuwa siya para kina Maisie at Nolan ng mabalitaan niyang pumayag na si Titus sa kanilang kasal. Kumusta ang mga bata kamakailan? Tanong ni Mr. Cheshire. Isang ngiti ang binigay ni Maisie. Napakahusay nila. Pagkatapos ay time time na ipinaliwanag ni Mr. Cheshire, sa totoo lang, gustong gusto ni Elder Master Goldman ang tatlong bata. Kaya lang hindi niya alam kung paano makisama sa kanila. Kung tutusin, masyadong abala si Elder Master Goldman noong bata pa siya. Hindi lang siya nagkaroon ng oras para alagaan si Mr. Goldman Sr., ngunit hindi rin niya binigyan ng maraming pagkakataon ng batang Mr. Goldman na makilala ng personal ang kanyang lolo. Wala nang panahon si Titus para alagaan ang kanyang anak, kaya bihira rin niyang makilala ang apo. Mahalin man niya ang mga bata, hindi niya alam kung paano ito ipahahayag. Kaya naman, hindi niya alam kung paano mapapanatili ang magandang relasyon sa kanila. Naiintindihan ni Maisie ang pinagbabatayan ng kanyang mga salita. Nang maalala niyang binisita ni Titus ang mga bata sa ospital para tingnan kung may nangyari sa kanila, napatunayan nito na talagang nagmamalasakit ang matanda sa mga bata. Iniwan ni Maisie ang Goldman Mansion sakay ng kanyang sasakyan, ngunit biglang humarurot ang isang kotse palabas sa gilid sa isang intersection. Pinahit niya ang manibela at pinara ang preno. Isang malakas na tili ang narinig, ngunit nabangga niya ito pagkatapos ng lahat. Sa kabutihang palad, ang bilis ng parehong mga kotse ay hindi mabilis, ngunit ang banggaan ng antas na ito ay makakasira pa rin sa kotse. Nakaupo si Maisie sa sasakyan habang nakarecover pa siya sa takot. Pagkatapos ay hinailan niya ang handbrake, binuksan ang pinto, bumaba ng kotse, at naglakad patungo sa kabilang sasakyan. Ang lalaking nakaupo sa kotseng iyon ay hindi pa bumababa sa kanyang sasakyan kung tutuusin. Kumatok siya sa bintana at dahan-daang ibinaba ng binata na nakaupo sa driver's seat ang bintana. Pagsasalita pa lang sana si Maisie ay biglang may humablat sa kanyang lalamunan sa likod sa katinak ng tela ang kanyang bibig at ilong. Ma'am, kinawakan ni Maisie ang braso ng lalaki gamit ang kanyang kamay, nakaamoy ng masangsang na amoy ng naprosesong solusyon sa tela, at unti-unting nawala ng lakas. Sabay-sabay siyang inilipat ng dalawang lalaki na bumaba sa backseat papasok sa kotse. Isinara ang pinto at nagmamadaling tumakas ang sasakyan. Tumating si Nolan sa Soul Jewelry Studio at bahagyang kumunat ang kanyang mga kilay ng mapagtantong walang tao sa opisina. Sana naman kaya nagpunta ang babaeng iyon. Mr. Goldman, nang makita ni Kennedy, na naglalakad patungo sa opisina, ang pigurang nakatayo sa labas ng pinto, alam niyang nandoon siya at hinahanap si Maisie. Numingon si Nolan para tingnan siya. Nasaan siya? Sinagot ni Zee ang isang tawag at lumabas. Babalik daw siya sa Goldman Mansion. Hindi ba niya sinabi sa'yo? Pumalak siya sa mansion. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Nolan. Kagawa kaya ito ni Lolo? Nag-iisip ng kung ano, nagmamadali siyang umalis nang hindi sumasagot kay Kennedy. Sinalubong ni Rowena si Nolan na nagmamadaling ngumiti. Nolan, saan ka pupunta? Nabangga siya ni Nolan na parang hindi niya nakita at determinadong lumabas ng entrance. Napakagatlabi si Rowena na hindi pinansin at naiwan sa pwesto. Habang ginagawa niya iyon ay nakatanggap siya ng text message sa kanyang cellphone. Nang basahin niya ang nilalaman ng mensahe, malamig na kumaybat ang mga sulok ng labi niya. Nagmaneho si Nolan pabalik sa mansyon ng Goldman. Natigilan si Mr. Cheshire nang makita niyang nagmamadaling bumalik si Nolan na may malungkot na ekspresyon. Mr. Goldman, ikaw, tabanata 344. Nasaan ang lolo ko? Natulog lang si Elder Master Goldman para umidlip, sagot ni Mr. Cheshire. Ano naman si Maisie? Hindi ba siya pinatawag ng lolo ko? Nang makitang nababalisa si Nolan sa bagay na ito, napangiti si Mr. Cheshire. Si Elder Master Goldman ay ipinatawag si Miss Vanderbilt pabalik dito. Ngunit huwag mag-alala, hindi niya pinahirapan ang mga bagay para sa kanya. Sa halip, umatras siya at pumayag na magpakasal kayo. Isang bakas ng pagkagulat ang bumungad sa mga mata ni Nolan. Pagkatapos ay nag-isip siya ng isang bagay at nagtanong sa isang walang malasakit na tono, "May ipinangalan ba siyang kondisyon?" Sa paghusga sa ugali ni Lolo Malamang na sumang-ayon siya sa aming kasal pagkatapos lamang na gumawa ng ilang kompromiso. Tumanggaw si Mr. Cheshire. Si Elder Master Goldman ay sumang-ayon lamang matapos makita ang posisyon ni Miss Vanderbilt sa posisyon ng Goldman's. Natatakot siyang gamitin ng de-arma si Miss Vanderbilt para harapin ka. Nangako si Miss Vanderbilt na hindi niya hahayaang magtagumpay ang de-arma sa paggawa nito, at hiniling sa kanya ni Elder Master Goldman na ay panggako iyon sa kanya bago siya tumanggo. May naisip si Mr. Cheshire at idinagdag, siya nga pala, ayos lang ba ang ama ni Miss Vanderbilt? Sa katunayan, nagpunta si Elder Master Goldman upang kausapin ang ama ni Miss Vanderbilt noong isang araw dahil may sinabi si Miss Summer sa kanya bago iyon. Hindi alam ni Elder Master Goldman ang tungkol sa pinsala ng ama ni Miss Vanderbilt hanggang ngayon. Kung iisipin, nagkataon lang. Malungkot ang mga mata ni Nolan, ngunit wala na siyang oras para mag-isip pa. Nasaan si Zee? Kanina pa umalis si Miss Vanderbilt. Mabilis na lumabas ng courtyard si Nolan at nakatanggap ng tawag mula kay Quincy pagkalabas niya ng mansyon. May sinabi si Quincy kay Nolan, at ang ekspresyon ng huli ay nanlamig na parang natabunan ng niebe. Kasabay nito, biglang bumaba ang presyon ng hangin sa paligid niya. Nang imulat ni Maisie ang kanyang mga mata at magkamalay, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang bakanteng at hindi pa na-renovate na gusali nakagapos ang kanyang mga kamay, at halos hindi na siya makawala. May sumulpot bigla sa labas, Maisie Vanderbilt, sa wakas nahulog ka na sa mga kamay ko, hindi ba? Matalas at malakas ang boses ni Willow. Isa sa dalawang lalaking sumusunod kay Willow ay ang lalaking nasa driver's seat. Noon lang napagtanto ni Maisie ang isang bagay. Mukhang bahagi ng isang pakana ang aksidenteng nasagasaan ko. Kuminga ng malalim si Maisie, tumingin kay Willow, at mahina hong nagtanong, so ikaw ang nagplano nito. Naglakad si Willow sa harapan niya habang naka-cross arms. Baka sa kanyang ngisi ang kawalan ng awa. So paano kung ako yon? Siya ay humakbang pasulong, itinas ang kanyang braso upang sampelan si Maisie, at marahas na nagtanong, hindi ba't palagi kang kahanga-hanga? Ano ang pakiramdam ng masampal ngayon? Muli niya itong sinampal pagkatapos sabihin iyon. Isang namumula na marka ang lumitaw sa magkabilang pisngi ni Maisie, isa sa magkabilang gilid. Tinilaan niya ang panloob na dingding ng kanyang mga pisngi gamit ang dulo ng kanyang dila at saka nag-click sa kanyang dila. Tumingin siya kay Willow at tumawa ng malakas. Itinali mo ako para lang makaganti sa dalawang sampal na ito. Ang lakas ng tawa na ito ay ikinagalit ni Willow, kaya't itinaas niya ang kanyang kamay at muli siyang sinampal. Tinamot ng matatalas niyang koko ang pisngi ni Maisie. At lumitaw ang isang mababaw na sugat. Inawakan ni Willow ang buhok ni Maisie at marahas na sinabi, hindi mo akalain na mapupunta ka sa ganitong sitwasyon ngayon, tama. Pitch, baka nabigo akong patay ng tatlong bastos mo, pero hindi ko na napalalampasan ang shot ko sa pagkakataong ito. Kahit na si Maisie ay tila. Nalilito sa sandaling ito, siya ay nagpapalabas pa rin ng malamig at mapagmataas na aura na parang wala siyang halaman o ani. Nagtatampo at nanlamig ang ekspresyon ni Maisie, lalo na nang aminin ni Willow ang kanyang dating pekana. So ikaw ang taong may pekana ng aksidenteng iyon. Hahaha, <laughs> tama na, pero anong magagawa mo dyan? Kinulo ni Willow ang kanyang buhok. Masama ba ang loob mo sa kanila? Sayang at hindi ko nagawang sakta ng dalawang munting bastards na iyon. Malungkot at malamig ang mga mata ni Maisie. Siya talaga. Oh, about dad. Nako, hindi ko na siya tatay. Ang aksidente na naging dahilan ng pagkakaospital ni Stephen ay kagagawan ko rin. na 345 Inamin ni Willow ang lahat ng mga bagay na tahasang ginawa niya, at may bakas ng panunuya sa kanyang mga mata. Anyway, ano ang magagawa mo kahit ngayon mo pa ito nalaman? Busy, dahil hindi maganda ang buhay ko, paano ka mabubuhay ng mas maganda kaysa sa akin? Ayaw ko nito. Bakit hindi ako ang biological na anak ni Stephen Vanderbilt, at bakit hindi ako kapareho ng swerte at background ni Maisie? Kaya, sisiguraduhin kong tuluyan ka ng mawawala sa mundong ito. Walang mga aagaw ng anuman sa akin o lalaban sa akin kailanman sa sandaling mawala ka ng tuluyan. Anyway, ang nanay ko ay nasa kulungan na, at nawala sa akin ang lahat. Wala akong bahay ngayon, kaya ano ang dapat kong ikatakot? Sa pagtingin sa nakakabaliw at morbid na estado na kinaroroonan ni Willow, hindi naawa si Maisie sa kanya. Sa halip, naramdaman niyang si Willow ay lubos na nakakaawa. Willow Vanderbilt, hindi mo talaga nireflect ang sarili mo sa sarili mong pananaw, ha? Hindi ba ikaw mismo ang piniling tahakin ng landas na ito? Tanong ulit ni Maisie sa kanya. Ano sa tingin mo ang karapatan mong sabihin sa akin ito? Kasalanan mo ang lahat ng ito. Si Willow ay nagngangalit ang mga ngipin at nadagdagan ang intensity ng kanyang pagkakahawak. Bahagyang kumunat ang noo ni Maisie, ngunit hindi siya napasigaw sa sakit, pati na rin ang paghingi ng awa kay Willow. Simula kailan kita sinaktan? Nakalimutan mo na ba ang ginawa mo sa akin anim na taon na ang nakakaraan? Hindi ba ikaw yung taong unang nagplano laban sa akin at paulit-ulit na nagpupumilit na mag-move on sa akin? Willow Paano mo nagawang mag ng lakas ng loob na tumayo sa harapan ko at magkunwaling biktima? Talagang deserve mo ito. Si Maisie ay nasa bingit ng tili sa kanya. Nabalisa si Willow kaya namutla ang kanyang mukha at itinaas niya ang kanyang kamay, New Beach. Ang braso na nasa gitna ng hangin ay pinasuko ni Maisie na nakalaya sa lubad. Inikat ni Maisie si Willow, sinakal ang kanyang leeg gamit ang kanyang siko at hidiniin ang matalim na gilid ng sing-sing sa kanyang daliri sa leeg ni Willow. Pagkatapos ay binalaan ni Maisie ang dalawang lalaking gustong sumubod sa kanya ng mabangis, manatili kayo sa kinaroroonan ninyo kung ayaw ninyong mamatay siya. Maliban kung ayaw ninyong mabayaran niya, pwede kayong dalawa na lumapit sa akin. Talagang kakalad ka rin kita sa impyerno kasama ko kung hindi ako makakatakas sa kamatayan ngayon. Ang mga salitang binibigkas niya ay hindi hihigit sa isang diversion upang bigyan siya ng mas maraming oras upang maputol ang lubad gamit ang kanyang sing-sing. Hindi ko magagawa ito kung hindi ko suot ang sing-sing sa lahat ng oras na ito. Nanlamig ang dalawang lalaki sa kinatatayuan. Ayaw nilang mamatay, at hindi pa sila nababayaran. Bigla silang sinigawan ni Willow, huwag kayong maniwala sa sinabi niya. Wala siyang lakas ng loob na gumawa ng kahit ano sa akin ah. May matulis na bagay na tumusok sa kanyang leeg. Hindi man malalim ang saksak, napakasakit naman nito. Kaya wala na talagang lakas ng loob na humakbang pa ang dalawang lalaki nang makita ang dugo sa leeg ni Willow. My Maisie Vanderbilt, ano ang sinusubukan mong gawin? Talagang natakot si Willow para sa kanyang buhay ngayon. Ang sakit na nagmumula sa kanyang leeg ay unti-unting nagpaputla sa kanyang mukha. Hindi niya inaasahan na talagang maglalakas loob na saktan siya ni Maisie. Napangisi si Maisie. Hindi mo ba alam ang ginagawa ko? Willow Vanderbilt, sa tingin mo ba wala akong lakas ng loob na gumawa ng move sa iyo? Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makakaalis sa lugar na ito kung maglakas loob kang patayin ako. May iilan pa akong lalaki sa labas. Hindi ka na mabubuhay ng mas matagal kung mamatay ako dito ah. Naramdaman na lang ni Willow na lumalim muli ang bagay na. Nakasaksak sa kanyang leeg at hindi na siya naglakas loob pang huminga. Huwag mo nalang pakialaman kung ano ang mangyayari sa akin. Dapat mong alagaan ang iyong sarili sa halip. Pagkatapos ng lahat, tinutulungan ka nilang gumawa ng mga krimen para lamang sa iyong pera. Mababayaran ko pa rin sila kahit mamatay ka. Ang casual na pahayag ni Maisie ay nagpaputla at nagpatuyo sa labi ni Willow. Napatingin si Maisie sa dalawang lalaki. Kahit magkano ang ipinangako niyang ibabayad sa inyo, doblehin ko ang halagang iyon. Pagkatapos ng lahat, si Mr. Goldman ay aking asawa, at marami akong natitirang pera. Kabanata 346. Napatingin si Maisie kay Willow at ngumiti. Sa halip na humingi kayo sa kanya ng pera, bakit hindi kayo humingi sa akin? Pera lang yan. Nag-alinlangan ang mga lalaki. Nagbago ang ekspresyon ni Willow. Huwag kang magtiwala sa kanya. Willow, bakit ka magmamatigas ka pa kung nahihirapan ka na? Lumapit si Maisie sa tenga niya at sinabi, Kapag tapos na ako sa iyo, wala nang paraan na makukuha pa nila ang pera mula sa iyo. Sa sandaling iyon, inihagis ng dalawang buwardya papasok. May ilang bodyguard na nakaitim na pumasok na may dalang mga sandata, at nang tangkaing tumakbo ng dalawang lalaki, sila ay hinampis sa sahig at pinigilan. Dahan-daang naglakad si Nolan sa pintuan na parang anghel na bumababa mula sa langit. Nag-freeze ang buong lugar sanhi ng aura na ibinubuga niya. Bahagyang nabawasan ang panlalamig niya ng mapagtantong si Maisie pala ang nangho stage. Nolan, iligtas mo ako. Nagalit si Maisie, gusto niya akong patayin. Nagsimulang sumigaw si Willow nang makita niya si Nolan. Hindi siya nilingga ni Nolan, ni hindi siya kinilala. Sa halip ay tumingin siya sa mga bodyguard. Naglakad ang mga lalaki patungo kay Maisie at hinayla si Willow palayo sa kanya. Naglakad si Maisie kay Nolan, at napansin niya ang bahagyang gasgas sa mukha nito nang lumapit ito. Nanlamig ang kanyang mga mata. Itinaas niya ang kamay sa kalmo. Sino ang gumawa nito? Nagtaas ng kilay si Maisie. Sino pa? Pamaling ang matalim na tingin ni Nolan kay Willow at lumapit sa kanya. Itinaas niya ang kanyang kamay sa mga bodyguard, at pinaasa nila ang isang arma sa kanya. Natigilan si Maisie. Pupunta ba si Nolan sa... Bang! kasunod ng putok ang sigaw ni Willow. Agad na lumitaw ang isang butas sa kanyang kaliwang braso, tumutulo ang dugo sa kanyang damit. Hindi natitinag ang mga mata ni Nolan. Siya ay medyo cold-blooded habang siya ay kumuha ng isa pang shot sa kanyang kanang braso. Willow screamed her lungs out. Ang malamig na boses ay umalangaw sa buong gusali. Ang sakit ng isang bala na napunit sa braso ng isa ay labis na masakit. Pinago ni Nolan ang clip, sa isang kamay, nagdagdag ng dalawa pang bala, at nagpaputok ng dalawa pang putok, isa sa bawat binti. Tumagsak si Willow sa sahig kasabay ng isang kalabog. Nakagat niya ang dila dahil sa sakit, at lumabas ang dugo sa bibig niya. Maging ang mga paa niya ay napuno ng dugo. Tumulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Puno ng takot ang mukha niya. Ibinigay ni Nolan ang baril sa bodyguard, naglabas ng panyo para panasan ang kamay niyang natalsikan ng dugo, at inihagis iyon sa sahig. Iyan ang halagang babayaran mo sa paghawak kay Maisie. Walang emosyon sa kanyang sinabi. Ang malupit na pagkilos ay nagpatakot pa sa dalawang lalaking magkayakap ang mga ulo sa sahig. Tumalikod si Nolan at tinapik ang balikat ng bodyguard. Maghanap ng mabuting pamilya, sa kanayunan at ipadala siya. Ngayong wala nang silbi ang kanyang mga paa, maaari pa rin siyang maging kapakipakinabang sa paggawa ng mga sanggol. Sigurado akong hindi tatuto lang mga hillbillies. Kung tungkol sa dalawang ito, ang malamig na tingin ni Nolan ay dam ako sa dalawang lalaking nakahawak pa rin sa kanilang mga ulo at nagmamakaawa sa kanilang mga tuhod. Pinagawan niya kami nito, wala kaming ginawa. Hindi pinansin ni Nolan ang kanilang mga pakiusap at sinabi sa mga bodyguard, gawin ninyo ang gusto ninyo, hayaan silang buhay. Umalis siya kasama si Maisie pagkatapos nun. Umalangaw-ngaw sa buong gusali ang masakit na iyak ng dalawang lalaki. Kabanata 347. Sa loob ng kotse, Inilabas ni Nolan ang medical kit at hinalagaan ang gasgas sa mukha ni Maisie. Kahit na ito ay kaunting gasgas, maaari itong mag-iwan ng peklat kung hindi sila mag-iingat. Hindi umimik si Maisie at hindi tumingin kay Nolan. Akala mo ba malupit ako? Natatakot ka ba? Kumunat ang nuo ni Nolan. Alam niyang maaaring natakot siya rito, ngunit hindi niya mapigilan ang sarili. Galit na galit siya at gusto niyang patayin si Willow tumingin sa kanya si Maisie at iginalaw ang mga labi. Ayos lang. Dan ang kanyang mga mata nang bumukas ang kanyang mga labi, anong ibig mong sabihin na ayos lang? Inilahad ni Maisie ang kanyang mga braso upang yakapin siya, inilagay ang kanyang mukha sa kanyang nasusunog na dibdib. Natigilan si Nolan sa mga kilos niya. Si, ikaw, ibinaba ni Maisie ang kanyang mga mata, nagtago sa kanyang mainit na yakap, at ngumiti. Nolan, alam kong hindi mo ako sasaktan, kaya hindi ako matatakot sa iyo. Salamat sa pagpunta para iligtas ako. Unti-unting natunaw ang lamig sa mga mata ni Nolan. Itinaas niya ang kanyang kamay, hinawakan ang ulo nito, at nakangiting hinalikan. Si, hindi ko hahayaan ang sino mang magtangkang saktan ka. Nang gabing iyon, sa Blue Bay Villa, pinuhat ni Nolan si Maisie pabalik sa kwarto. Naantik sa sinabi niya si Maisie. Kahit na ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganitong kalupitan, ginawa ito para sa kanya. May naalala si Maisie at inangat ang ulo. Paano mo nalaman na nandoon ako? Sa tingin mo ba hindi kita mahahanap kung gugustuhin ko? Hinalikan ni Nola ng likod ng kanyang kamay, ngunit may pumasok sa isip niya. Kumunat ang noon niya at mahina hong sinabi, nag-alala ako na late ako. Kung talagang na late ako at may nangyari sa iyo, kapupuutan ko ang sarili ko hindi niya maisip kung ano ang magiging hitsura niya kapag may nangyari kay Maisie. Tumawa si Maisie at itinaas ang kamay para hawakan ang ulo nito para aliwin siya. Nagulat siya sa sarili niyang mga kilos, nagdilim ang mga mata ni Nolan. Itinaas niya ang kamay para hawakan ang likod ng ulo niya at hinalikan siya. Nang magkaroon ng pagkakataon na makahinga si Maisie, huminga siya ng malalim, namumula ang pisngi. Nolan, kailangan nating sunduin ng mga bata sa sko, manam. Tinala siya ni Nolan sa kama, at sa nangyaring scuffle, hininaan niya ang boses. Ngayong gabi, tayong dalawa lang. Nolan, hamak ka. Naging seryoso siya ilang oras na ang nakalipas, at ngayon ay lubos na siyang nagbago. Numiti si Nolan at hinubad ang lahat ng damit. Oo, isa akong hamak. Buong gabi silang dalawa dahil wala ang mga bata. Pagkatapos noon, nahiga si Maisie sa kama, hindi makaipon ng kahit kaunting lakas kinailangan niyang hayaan ang kanyang lalaki na buhatin siya pababa ng hagdanan out of kindness. Isang magandang candlelit dinner ang inilatag sa hapagkainan, at isang bouquet ng itim na rosas ang kalahati ng kanyang taas ay inilapag sa upuan. Natigilan naman si Maisie na napababa. Kanyang ka romantic move. Ang mga itim na rosas ay nagkakahalaga ng malaki, hindi banggitin ang gayong malaking palumpon. Di hindi niya ito madala. Siyempre, dapat romantik ang unang gabi natin tumawa siya. Nakalimutan niya sana kung hindi niya ito binanggit. Tiyakap siya ni Nolan mula sa likuran, ipinatong ang kanyang baba sa kanyang balikat, at sinabi sa malalim na boses, Z, narinig ko na pumayag ang matanda sa ating kasal. Mula ngayon, ikaw na ang magiging asawa ni Nolan Goldman, Mrs. Goldman. Let's pick a date and have our official wedding. Hindi ito maaaring maliit, dapat itong maging ingrandi upang ikaw ay kaingitan ng lahat. Kabanata 348 Hindi sinasadyang napangiti si Maisie nang marinig ang saad ng lalaking nasa likod niya. Ikaw na mismo ang nagsabi. Kinabukasan, nakarating si Rowena sa opisina at nilagpasan ang ilang empleyadong nagchichismisan sa front desk. Si Mr. Goldman at Miss Vanderbilt ay naging masyadong matamis mula noong sila ay nagparehistro. Palihim na sila noon pa, pero ngayon ay hindi na nila ito sinusubukang itago pa. Walang dapat itago dahil kasal na sila ngayon. Inespoiled talaga siya ni Mr. Goldman. Uminto si Rowena sa kanyang paglalakad na may madilim na ulap sa kanyang ulo. Nawala ng kontak si Rowena kay Willow noong nakaraang araw, kaya nahulaan niyang nabigo siya. Sa kabutihang palad, hindi niya ginamit ang sarili niyang telepono para makipag-ugnayan kay Willow. Kahit mag-imbestiga si Nolan, hindi ito mag-uugnay sa kanya. Pumukas ang pinto ng elevator, at nakita niya si Maisie na naglalakad palabas, nakahawak sa braso ni Nolan. Hindi na talaga sila nagtatago, tulad ng pinag-uusapan ng mga babaeng iyon. Nang makita ni Maisie si Rowena, ipinikit niya ang kanyang mga mata at bahagyang niyakap ang braso ni Nolan, nakangiti. Honey, gusto kong mag-date ngayon. Naningkit ang amber na mga mata ni Nolan nang marinig niyang tinawag siya nguni, out of the blue, sa kanya na pagtanto na ang pagbabago, niya ay dahil kay Rowena. Ha, possessive, ang medyo maliit niyang asawa. Napatingin siya sa babaeng katabi niya. Ham, saan mo gustong pumunta? Nagtaas ng kilay si Maisie. Sa isang lugar na kapanapanabik. Hindi maitago ang lamig sa mga mata ni Rowena nang makitang magkalapit sila ng walang pakialam sa mga tao sa paligid. Naglakad siya palapit sa kanila ng may stoak na mukha at diretsyong tumingin kay Maisie. May meeting si Nolan sa hapon. Dapat mas pahalagahan mo ang trabaho niya. Talaga, tumangala si Maisie kay Nolan. tiba sabi mo wala ka nang gagawin at may oras ka para sa akin. Tumanggaw si Nolan. Oo naman. Tinagat ni Rowena ang kanyang mga labi at sinabing, Nolan, ngunit ang pagpupulong ngayong hapon. Miss Summers, ikaw ang espesyal na assistant ni Nolan. At si Knowles ang may-ari ng Black Gold. Hindi mo ba kayang ituloy ang meeting bilang special assistant niya? Gumiti si Maisie sa kanya. Inawakan ni Rowena ang kanyang mga kamao. Noong si Quincy, marami siyang ginawa para kay Knowles. Naiintindihan ko kung gaano kahirap para kay Knowles. After so much time, hindi na ba siya makapag-day off? At saka, hindi mo siya dapat tawagin sa pangalan niya. Baka ng mga tao na may something ka sa asawa ko. Sinadya iyon ni Maisie dahil naiinis siya nang marinig ang tawag ni Rowena sa kanya na nulan. Mukhang problemado si Rowena pero ang sagot niya, ginagawa ko na ito simula pa noong mga bata pa kami. Sanay na ako dito, paguhin mo ito, hindi na single si Knowles, at asawa niya ako. Ayokong marinig na tinatawag mo siya ng ganyan. Nagtaas ng kilay si Maisie. Kahit alam niyang naiinis na siya kay Rowena, wala talaga siyang pakialam noon, pero iba na ngayon. Nolan hindi mo ba narinig ang sinabi ng asawa ko? Huwag mo na akong tawaging ganyan. Inutong ni Nolan si Rowena nang walang pakialam sa nararamdaman at umalis kasama si Maisie na nakaakbay sa kanya. Natigilan si Rowena at napakagat labi. Pagsisisihin niya si Maisie na lang araw. Sa underground parking lot, nang paakay na si Maisie sa kotse, hinayla siya ni Nolan, isinandal sa kotse, at pinasadahan ng daliri ang baba nito. Tabanata 349. Pinaikit-pikit ni Maisie ang kanyang mga pilik mataat at sinabing, ano ang ginagawa mo, Nolan? Diba ang saya-saya mong tinawag akong honey ngayon lang? Bakit biglang nagbago, ham? Hindi siya masaya, nauutol na sabi ni Maisie, iniinis ko lang siya dahil pinagnanasaan niya ang lalaki ko. Pinag-iimbutan ang kanyang lalaki. Tuwang-tuwa si Nolan sa kanyang sagot. Nilagay niya ang kamay niya sa bewang niya, lumapit, at ngumiti. Anong klaseng excitement ang tinutukoy mo? Nanginginig si Maisie at hinawakan ang kamay niya. Nolan, huwag kang gumawa ng kahit ano dito. Hindi ko sinasadya ang ganitong klasing excitement. Ang kakilakilabot na lalaking ito, hindi ba siya natatakot na maapektuhan ang kanyang kalusugan kapag patuloy niyang iniisip iyon? Gumiti si Nolan ngunit hindi kumibo. Sabi mo buong araw mo akong kasama, kaya papayag ka sa kahit anong gusto kong gawin, di ba? Napasimangot si Maisie. Nagtaas ng kilay si Nolan. Sabihin mo sa akin kung ano ang nasa isip mo. Mukhang nag-e-enjoy siya sa gusto nitong makasama siya. Gumiti si Maisie at sinabing, lahat, manood ng sine at mamili tulad ng isang normal na mag-asawa. Nang makitang bahagyang bumaba ang mukha ni Nolan, umiling si Maisie at mapaglarong sinabi, gusto kong maranasan ang romantikong pakiramdam ng pamimili kasama ang aking kasintahan. Tumigil si Nolan, hindi pa niya naranasan na manood ng sine o mag-shopping dahil hindi na niya kailangan. Gayunpaman, dahil sa isang babaeng mabiro, hindi niya magawang tumanggi. Si Maisie at Nolan ay lumabas sa sinehan. Kapag may nakitang magandang mag-asawa, sila ang magiging pangunahing pagtuto una ng pansin. Sumimangot si Maisie kay Nolan at sinabing, ako na ang kukuha ng mga tiket. Maghintay ka rito. Pagkatapos ay naglakad siya patungo sa mga makina. Maraming mga babaeng dumadaan ang hindi makaiwas na tumingin kay Nolan. Nakita mo ba ang lalaking iyon? Ang guwapo niya, wala siyang kasama, gusto mo bang puntahan siya at kunin ang number niya? Nagtulakan ang ilang batang babae at masayang naglakad patungo kay Nolan. Hello, pwede ba namin makuha number mo? Tinitigan ni Nolan ang ilang mga babae. May naalala siya, mumiti, saka pinagdikit ang mga labi. Sinabi niya sa isang patay na tono, I'm sorry, I'm married. Natigilan ang mga babae sa kanyang nakakasilaw ng ngiti. Sayang naman at may asawa na siya. Sino ang maswerteng babaeng iyon? Honey, lumapit ang maganda at klas na babae at hinawa ka ng braso niya. Tumingin si Maisie sa ilang babae, Gumiti at sinabing, paumanhin, hindi maibigay sa iyo ng asawa ko ang kanyang numero. Ayos lang. Awkward na ngumiti ang mga babae. Hinayla ni Maisie palayo si Nolan na medyo nakaramdam ng inis. Nagkamali ba ako na inilabas ko siya? Madali niyang maaakit ang mga babae. Napaawang ang labi ni Nolan nang makitang nagseselos ang babae. Sa Goldman Mansion. Ano? Lumabas si Nolan sa halip na magtrabaho. Umupo si Titus sa sopa, maingat na pinakintab ang kanyang koleksyon ng China. Napakunot ang nuho niya nang marinig ang ulat ni Rowena. Ibinaba ni Rowena ang kanyang ulo, Lolo, hindi yata ako magaling na assistant. Inilagay ka ba ni Nolan sa isang mahirap na sitwasyon? Alam ni Titus na hindi naging masaya si Nolan nang ayusin niyang si Rowena ang pumalit kay Quincy. Nakakapagtaka kung trinato niya ito ng maayos. Umiling si Rowena, hindi, hindi ko lang siya makumbinsi na mag-focus sa kanyang trabaho. at 350, nagtaas ng mata si Rowena at sinabing, alam ni Miss Vanderbilt na mayroong isang pulong ng hapong iyon ngunit iginiit na gumugol ng oras si Nolan sa kanya. Hindi siya nakikinig kahit anong pilit ko. Iniisip ni Nolan na mali ang ginagawa ko kahit anong gawin ko Kung magpapatuloy ito, malamang na umalis si Nolan sa kumpanya Isang bakas ng lamig ang bumungad sa mga mata ni Rowena nang tumigil si Titus sa pagpapakines Si Titus ay hindi natutuwa kay Maisie, sa simula, at ang kanyang sinabi ay tiyak na itinuro na si Maisie ang dahilan kung bakit napabayan ni Nolan ang negosyo Paano magiging bahagi ng Goldman ang isang tusong babaeng tulad niyan? Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi nagpakita ng anumang senyales ng galit si Titus. Inabot niya ang China kay Mr. Cheshire at sinabing, Rowena, kailangan mong maunawaan na si Nolan ang CEO ng Black Gold. Bakit niya kailangan si Quincy bilang katulong niya kung siya rin ang gagawa ng lahat ng mag-isa? Medyo naninigas ang ekspresyon ni Rowena. At saka, gusto lang mag-relax ni Nolan. Wala naman dapat problema kung gusto niya ng day off since na pangasawa na niya ang babaeng iyon. Napailing si Rowena sa sinabi ni Titus, Lolo, di ba hindi ka natutuwa kay Miss Vanderbilt, bakit? Pinagdikit ni Titus ang kanyang mga labi. Wala nang saysay -say pa para magpatuloy pa siya dahil marami na siyang ginawa, pero hindi pa rin sila sumuko. Ngunit si Miss Vanderbilt ay may kaugnayan sa De Arma. Nakalimutan mo na ba? Tama na yan. Pinutol siya ni Titus, kinumpirma ni Maisie ang pwesto niya sa akin. Dahil pinili kong magtiwala sa kanya, hindi ko na iyon mababawi. Binsan na siyang bumalik sa kanyang salita nang pumayag siyang magpakasal sila pagkatapos niyang maipasa ang kanyang pagtatasa sa mga tropa ngunit tinanggihan sila dahil kamag-anak siya ng de-arma. Mawawala lahat ng kredibilidad niya kung gagawin niya ulit iyon. Napakagat labi si Rowena at hindi umimik. Bakit ito nangyari? Kung tinanggap ni Titus ang kanilang kasal, hindi ba't nangangahulugan din iyon na tinanggap na niya si Maisie bilang kanyang apo? Hindi, hindi niya hahayaang mangyari iyon. Naglalakad si Maisie sa kalye kasama si Nolan na may hawak na ice cream cone. Napalingon siya sa lalaking nakasama niya sa pamimili, nang dalawang oras at ngumiti. Nolan, ano ang pakiramdam na mamili kasama ang isang babae sa unang pagkakataon? Napangiti si Nolan, medyo walang magawa. Ayos lang. Tumigil si Maisie, lumingon sa kanya, at nagtaas ng kilay. Pagod ka ba? Tinaykit ni Nolan ang kanyang mga mata. Bakit? Dapat ba kitang bigyan ng isang masarap na masahe? Itinuro ni Maisie ang isang massage parlor pagkatapos sabihin niyon. Tumilim ang mukha ni Nolan. Tumawa ang babae. Inilabas niya ang kanyang braso at binuhat siya patagilid. Nagulat si Maisie. And Nolan, ano-anong ginagawa mo? Ibaba mo ako. Nakita ni Maisie ang lahat ng mga mata sa kanila at nakaramdam siya ng hiya at galit. Napangiti si Nolan. Diba sabi mo masarap na masahe? Kung magbibigay ka ng masamang serbisyo, wala kang tulog ngayong gabi. Natigilan si Maisie. Kinabukasan, sumakit ang likod ni Maisie. Nagbibiro lang siya, pero muntik na siyang mawala ng buhay sa kama. Totoo ba yan? Sobra na yan. Mag-asawa si na Mr. Goldman at Miss Vanderbilt. Ngunit narinig ko na nilaktawan ni Mr. Goldman ang kanyang panghapong pulong para kay Miss Vanderbilt.